Usahan ay nga special request nga It's not the
natinyo sa marmol, mga kalagasan naman mo. Ako at siya marehan kung tayo, labi na ang mga bisita. Nag-aandam halirang ikagala, may napupos ng may sinsingyo pa, may binuto may hanggang hapursa. Halaga, sige kita, ay nasayaw na ang bisita. Ako ba'y ang kamustura, ukod ang sunatahan banda. Halaga, sige kita, ay nasayaw na ang bisita. Ako ba'y ang kamustura, kay nagkakalupan ang kwarta. Sikat ng labing kung may patong, mga dayong ay lain na nabong. At kadamang natuwa kinapundang, nag-aaming pagkulatsa. Sikat ng ininga sa raya mo, halabing ang mga okasyon, mga kalagasan mong naman. Sa langit hapon at ngayon, halala, sige kita, ay nasayaw na ang bisita. Maupay ang pamustura, ay dabuhay na hinahanap. Halala, sige kita, ay nasayaw na ang bisita. Maupay ang pamustura, ay nagkakalupan ang kwarta. Salamat sir. Sugat na rin ng Lisa Abuelo. Sunod na mga minuto. Ako
Salit nagsasarayaw payayon Kunat ka na paan Hala, sarayaw na kita Hikapitan ito'y pagmuna Papanisan hiya Di kong sihala Tumulian ang iba Masasayaw ang taliwang hira Kay dayon Hirap ang mulata Ang kumulata kumatumar Hindi magana Kung magkahamagkaon Hindi marasa Kaya niyong magsayaw Sa ang natin kaiha Natin kaupay maliwatan Iyong mamuskulan Sasayaw ang taliwang hira Kay dayon Hirap ang mulata Ang kumulata Hato Amo ang puso Alayon niraula Gaghilulo Kaupay ang tubo Dili ka masusubo Pareho ko na hinuli Ka-instrumento Basta panayala may kumulata Malay ninominig Nahirapan niya Kung natukot na pastilan Naikanyaran na tanan Salit nagsasaraya payayo Kunat sa dapaan Hala, sarayaw na kita Ikapitan itong manguna Papanisan hiya Di kong sihala Tumulian at ang iba Masasayaw ang taliwang hira Inayon Hirap ang mulata Sarayaw na kita Ikapitan itong manguna Papanisan hiya Di kong sihala Tumulian at iba Damo nga salamat Sir Romeo Ranelle dan Ma'am Vicky Ruth Bakilod. Sano kita magpasayaw nga Tuhan kanang kadaman mabunot nga og kitahan para full.
naman ni Mr.
nagpasalamat God friend niya no. Sugad man na nimo kapano ka padis. So mga katugitahan, paghapon ang mga prices ng 10 items ng Gibson utensils. Pakikita lang ang inyong mga ticket.
Before ko naman pasayo ang naman, I would like Special naman ang number na sasayawan ni former councilor.
Professor Yan Maria Kaapira ng batch 1986. Sunod na minuto.
Thank you, Sir Max Sanibregas and JL Rosaldo at Max 2004.